Welcome to the glamping capital of the Philippines, Laguna! Yes, Laguna. Cavinti Laguna. Hi guys! Welcome to Gracious Living. You heard it right? We have just changed our YouTube channel's name from Team Baba to Gracious Living. Happy second year wedding anniversary. Happy second year wedding anniversary, Mommy. Okay, so where are we going? We're going to Cavinti Laguna. Sabi nila, Cavinti Laguna is the glamping capital of the Philippines. Philippines. Praise God. We'll have another tour going to Laguna this time. Dahil yun ang hindi masyado strict ang protocols, but si Caleb still maiiwan pa din sa pangangalaga ng Kanyang Lola Arlene. yes. We're gonna tour you around sa the Bloc campsite. So praise God, it's a wonderful day, though parang uulan, pero we're hoping that we will enjoy the place while we're updating sa aming anak and sa office. So have a great day, and we're gonna show you around there. Bye! Currently, wala pa kaming nadadaanan ng mga checkpoints. Nasa Laguna na kami. And we're looking for 7-Eleven para sa mga meat namin na aming baon. Kasi walang food doon sa campsite. I mean, konti lang yung stocks nila. And talagang kailangan magbaon ng food. Kasi camping na. Camping like Girl Scout and Boy Scout. 300 meters, turn left. Finally, nakahanap na kami ng uling. Kanina pa kami naghahanap ng uling. So, that's one of the considerations na kailangan nyo gawin. Papuntang the Bloc, kailangan dala na kayo ng lahat ng kailangan nyo. Kahit asin, paminta, oil, everything. Dahil yun ay campsite. So, you have to make sure na dala nyo na yung mga kailangan niya. Lahat ng kailanganin niya, even uling. Kasi kami mag-iihaw-ihaw kami doon. So, yung grilling nila, may griller sila na ipapahiram. Pero, doon mismo kasi sa site, mahal yung uling. Kasi you have to consider na yung stocks din nila. Kaya, yun. Siyempre, CR na naman si Mrs. CR na naman siya. Nag-CR na naman siya. And welcome to Amazing Cavinti, Barangay Anglas. Dito na kami sa Cavinti Laguna. Yay! Anyway, 10 minutes na lang, we will be in the Bloc campsite na masyadong maaga pa. It's already 12:30. Pero ang aming check-in is 3 p.m. pa yung check-in time. Passion Cove Estate. Ayan. Dito na kami. Finally arrived dito sa Bloc campsite at maaga kaming nakarating dito. Magwa-1 pa lang, 3 p.m. pa yung aming check-in. Thank you. Si Al. Oh, di ba? Very accommodative sila. Mayroon silang pangarito. Oo nga, buti may ano no. Opo. Pang dala talaga. Yes, andito na kami at so yun na nga, nandito na kami at fairness naman, bait naman yung mga staff dito. Oh, narinig ni Kuya. Oo. At titingin nyo kaming Sir Felix. May free use daw kami ng floating garden. Okay. Diba?
Sir, kung naririnig naman ako, thank you. We're here in their accommodation area, waiting area nila. So we can go around naman kahit nakapasok na kami dito sa Bloc kasi 3 PM pa nga yung aming check-in. Guys, nagkaroon kami ng short orientation with Sir Kim. Hi ka naman, Sir Kim. Ayan. At may mga rules, siyempre may mga house rules na sinabi dito sa Bloc campsite. At siyempre mag-fill up rin kami ng form sa mga safety protocol nila. Check-in na kami. Well, actually, pina-check-in kami ng mas maaga ngayon ni Ma'am AJ. So, thank you, Ma'am AJ. Mga kaibigan, ito na yung lake dito sa Cavinti. At ang ganda ng field kasi green siya ngayon. So nakaka-relax siya. At it's a quick getaway from very busy and polluted Manila. O, diba? Wow! At dito ang aming tiny house, slim tiny house. Ang cute niya. Instagramable siya. Ganda, sobrang ganda niya guys. Ano? Cute niya. Pasok tayo. Pasok lang kami, Kim, ha? Oh, di ba? Oh, di ba? Ang dilim. Very tiny nga siya. Mga kaibigan, nasa loob na kami ng tiny house. Very tiny house. Very tiny house. Ayan, maaabot mo lang yung floor. At ang ganda ng interior. ganda na interior. Very minimalist lang siya. Very relaxing sa labas. Yes. So, dito makikita nyo may screen door kayo, sliding. Tapos, hindi nakikita yung loob. During daytime, So this is their tea house, slim size, and this is the outside view. Ang ganda! wow. Ganda. Oh. So, Ganda, nakaka-relax yung ano niya, ay, malinis yung ano yung water. water. Pero wala daw crocodile dito. Ay, ito yung kabilang side ng aming tiny house. Ang cute ng tiny house, no? So, ito yung going up. Medyo ano lang. Kailangan natin. Hindi ba ito matatanggal? Going up. Okay. Ito yung Kasya ka ba? second floor. Parang hindi ako kasya. Kasya naman ako. Yung furnace naman. Ano? Kasya pa? Ready na. So, ganyan. Ito yung roof. So, ito yung parang loft, no? Loft ba to? Or parang second floor na itong small house. Mainit kasi nakulog, no? Hindi, kasi hindi nakabukas kanina yung mga window. So, pwede naman buksan yung mga window tapos may screen siya. Tapos hindi ako pwedeng makaupo dito ng diretso. Kaya sakto. Ako. No? Kaya po, aray, pero... Kasi siyempre, di ba, 7-footer tayo. Ito yung mga paa namin. Sariling sikap ang aming dinner. Nagigrill kami kasi magluluto rin ako ng pasta dahil magdi-dinner kami tonight dun sa gitna ng lake. Floating. Gitna ng lake. Sa floating nila, dock. So, free to use yon. Thank you, sir. Thank you, Sir Philip, sa owner ng The Bloc.
We are now preparing and cooking for our dinner. Sariling sikap, alam niyo naman. Para makatipid. Oh, galing ni Hindi, ma'am. talagang ano siya, tawag dito, magluluto talaga dito. Ang specialty niyang pasta. Bongbong ang lala. Mami, apaw na. So we will be having our early dinner. Yay! Just a simple dinner celebration. I cooked oil-based pesto. Chicken pesto na basil oil ang gamit ko. I cooked a charcoal pork grilled. Munti ka na masunog, diba? Buti na lang. So, andito kami sa floating dock sa gitna ng lake. Kaliraya. Thank you, Sir Philip, for this free use. Happy second year wedding anniversary, Daddy. Happy second year wedding anniversary, Mami. Praise God. To God be all the glory for all those years and sa mga darating pa na taon. Anniversary, Mami. Let's go, Dad. Ayan, nagbayad na po siya ng kuryente. Kaya may kuryente May ilaw na po. po kami. Magbayad na kami sa Meralco. Kanina kasi nagkakandila lang kami. Sarap, Mami. Bili na kayo sa Silabs. Meron na kami nito. Pasta. Ang activities dito, merong canoeing, meron din kayak. I just forgot kung magkano, pero we'll put the information below the comment box. Dito. Actually, yung dinner dito, or kapag gusto nyo kumain dito sa floating dock, may bayad. I also forgot how much, pero we'll put it also on the comment down below. I mean, comment down below on the comment box below. Nakalimutan ko na mag-vlog. Pero si Sir Philip treated us. So, thank you so much for this. We enjoyed ni husband. Kanina pa kami nandito. Thank you, Sir Mga 2 hours na tayo dito. So, makikita nyo kanina may araw pa. Tapos ngayon madilim na. Paggabi, So, wala nang araw. umaga na. Masyado namin ini-enjoy eh. Natutulan pa. Dito na kami matutulog. Diba, Dad? Kasama yung mga lamok. Ano to? Lamok Oo, ba yan? daming lamok nga lang. So guys, ito yung itsura ng aming tiny house kapag gabi. Makikita nyo, meron kaming parang loft type. Second floor, may ilaw din siya. May aso. Hi guys! So, it's already 11 p.m. sakto. Nag-lights off na. Yan, yung Christmas light na nasa labas, it's solar power. Dala namin yan. Pero dito sa the block, at exactly 11 p.m., lights off na sila. As in, yung mga ilaw sa labas, wala na. Nagdala lang si Jonathan ng Christmas light. Ayan, may Christmas light din kami dito sa loob. Pero it's solar, so walang kuryente na kinukonsume. We're still awake dahil mag-devotion muna kami. We will have our devotion first and prayer time before we go to bed. So, hindi kami matutulog sa taas kasi medyo masikip
Parang ang ano lang kasi nang hindi kami sanay nang hindi makatayo. Dito kasi yung couch, pwede siyang gawing bed. So, pwede siya, malawak siya. Kita mo, mami, yung bed natin. Yan, yung dinagyan ko lang ang ano ko. Para siyang double size bed. Walang aircon yung room na to, pero malamig. Pero siya nainitan. Uy. Ay, sorry. Medyo na yung hawak ko ng camera, pero ang malamig dito sa Laguna, sa gabi. We will have our devotion and prayer time first. So, good night, guys. And tomorrow, we will let you see ano yung itsura ng lake in the morning. We will be waking up early in the morning. Matutulog muna kami at it's time to lights off sa aming tiny house. Mami. Good night. Lights off muna tayo. Ting! Good morning! Good morning, Laguna. Day 2. Day 2 of glamping. Ito yung view namin sa labas kapag morning. So sobrang lakas ng hamog dito, kaya lahat ng mga grass ay basang-basa. At tignan nyo yung aming lutuan, kinain na ng mga langgam, ang dami mga langgam, tapos nagdala pa sila ng mga lupa. So syempre kami rin gagawa ng aming almusal. Good morning, Mrs. Breakfast is ready! Yay! Galing ni Mami magluto Grabe, para naman ang dami. Pakita natin yung ano. Ayan. Para naman dami linuto. Hindi natin kailangan ngayon si Ate Rose kasi ito yung pre-prepare kong breakfast, scrambled egg with oregano. sarap. Hunts, pork and beans lang yan. And so, good morning! Sarap magkape-kape Ang ganda ng view dito, dito, no? Chill lang. Hey! So guys, kain tayo. Cheers! Okay, so we're done guys sa aming first experience dito ng glamping namin sa Cavinti Laguna. We wanna say, thank you to Alexis and introduce her. Yeah, si Alexis. Hello po. Thank you so much po sa pagpunta. Ayun, sobrang accommodative sila. Halos lahat ng staff, yan, Yes po, mababait of course. sila. Thank Punta you, kayo Sir dito. Philip. So, that's our first glamping ever experience in the vlog. Thank you so much